Ang may sakit na leon. Isang araw, nararamdaman ng leon na parang siya'y nanghihina at may sakit. At hindi niya kayang maghanap ng pagkain. Nakaisip siya ng isang magandang paraan. Ang mautak na leon ay iniwanan ng kanyang kuweba upang pumunta sa kagubatan. Doon siya pumunta at pumwesto sa malalagot naglalakihang puno dahil sigurado siyang marami doong mga hayop. At siguradong maririnig siya ng mga ito. Maya-maya ay bumuntong hininga ang leon. Ay nako, napakahina ko na at ako'y may sakit. Nararamdaman ko at sigurado akong malapit na akong mamatay. At umubra nga ang kanyang plano. Narinig ito ni Squirrel at dali-daling pumunta kay Rabbit at sinabi niya ito. Pagdakay sinabi ni Rabbit sa usa at si usa naman ay sinabi sa ibon. Sa malaun at madali ay nalaman ng lahat ng hayop sa kagubatan na ang leon ay may sakit at malapit nang mamatay. Nalungkot ang mga hayop para sa may sakit na leon. Kung kaya't naisipan nilang bumisita sa kuweba ng leon. Nauna si Squirrel. May daladala siyang mga buto at regalo. Sumunod naman ay si Rabbit na may daladalang malalasang damo. At kagaya ni Rabbit ay nagdala rin ng malalasang damo si Usa. At may kasama pa ito mga sariwang dahon at gulay. Sa loob ng madilim na kuweba, ang may sakit na leon ay pinaguhuli isa-isa ang mga hayop. At kinain niya ang mga ito. Ngayon, alam niyo na ang leon ay hindi kumakain ng mga buto o mga damo o mga sariwang gulay. At hindi nga nagtagal ay lumaki ang leon at lalong naging malusog. Isang umaga ay napadaan naman ang isang lobo sa entrada ng kanyang kuweba at nagtanong, "Oh, kamusta ka naman ngayon, leon?" "Hay naku, kaibigan lobo. Ako'y mamamatay na. Lumapit ka pa sa akin para mas makita kita," ang sabi ng leon. Dahil matatala sa mga mata ng mga lobo, ay nakita niya ang mga nagkalat na buto ng hayop sa paligid ng kuweba. "Ay naku, hindi ako lalapit sa iyo," ang sabi ng lobo. "Pumunta lang talaga ako upang malaman ko kung ano na ang nangyari sa mga hayop sa gubat. At ngayon alam ko na ang kinain mo silang lahat." Ang aral ng kwento: palaging mag-ingat sa mga nagbabalat kayo.